Bilang ng mga barangay sa Dagupan City na nakakaranas ng pagbaha dulot ng ulan at high tide, nadagdagan pa. Narito ang report. Umakyat na sa 11 barangay ang apektado ng baha dulot ng ulan at high tide sa Dagupan City. Kabilang narito ang Karaal, Kalmay, Bacayao Sur, Lasip Grande, Lasip Chico, Pantal, Pugo Chico, Pugo Grande at bahagi ng Malubod, Poblacion West at Tapuac. Yun, ang con kasi nagiging number one cause talaga is yung high tide natin. Tapos nag-average tayo na almost 1 meter yung water level nung high tide. Kabilang sa mga apektado ng pagbaha sa Dagupan City, ang mga may transaksyon sa iba't ibang government agency. Dagdag gastos daw ang pagsakay sa tricycle para lang hindi sila lumusong sa baha. Nag-tricycle kami kanina, galing kami dyan sa GSIS. Opo. Medyo magastos nga lang. Opo. 10 piso yung binayad. Okay lang kasi para Hindi mabasa. babasa. Okay. Sa kabila ng pagbaha sa ilang barangay, hindi naman nababahala ang otoridad dahil unti-unti nang bumababa ang antas ng tubig sa Pantal at Sinukalan River. Samantala, ipinatutupad sa mga baybayin ang no swimming policy sa Pangasinan dahil sa umiiral na gill warning. Nakataas pa rin po ang gill warning sa buong probinsya ng Pangasinan. So may papasok na naman po ulit na bagyo. So most likely sir, baka magpatuloy pa rin po ang ating gill warning. Pansamantalang itinigil ang concreting project sa mga ginagawang kalsada sa Nueva Ecija dahil sa epekto ng masamang panahon. Apektado rito ang konstruksyon sa bahagi ng Cabanatuan City, Aliaga Road at Santa Rosa, Zaragoza, La Paz Road. Stop po pag umuulan kasi nga hindi po pwedeng magbuhos ng concrete, ng semento sa mga base na pinapagawa natin kasi nga kailangan patuyuin muna yung bagong buhusan. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.